Hi! Welcome back to my channel. This is Punita Grasha Artin. For today's video, I will do the request of Miss Nika Nidwa, everyday makeup tutorial using affordable products. So, I decided to transform myself into this. Gayahin ko yung makeup look ni Nadine Lustre, yung may dalawang ponytail braids. Sakto sa haba ng buhok ko. At para remembrance na rin, pag magpapagupit na ako ng buhok. I will use Sace Lady products worth less than 100 pesos lang. Pasok sa budget mo. Enjoy watching! So, simulan na natin. This is my no makeup look. Pagpasensyahan nyo na kasi kagigising ko lang. Tamang hilamos lang din. Naglagay na ako ng moisturizer. Ito yung ginagamit ko everyday. Lux Organics Soothing Gel, Aloe Vera and Snail. And naglagay rin ako ng Vaseline Lip Therapy sa lips. Kasi mahilig ako mag-ganon para ma-avoid yung chapped lips. Tsaka mas smooth yung lips pag nag-makeup na. Okay, before I put the primer, contact lens muna tayo. Brown contact lens yung gagamitin. Tada! Okay, primer na. I will use this all matte primer ng Sace Lady. Cute niya, diba? So, gamitin natin siya. Maliit siya, pero hindi siya ganun basta-basta maubos kasi madali siya i-spread sa face. So, kahit konting gamit lang, okay na. By the way, mas comfortable ako gamitin yung mga ito lang, daliri lang, kasi sa mga brush. Sorry na kasi akong gamit yung ginagawa. Kung ano-ano. By the way, I bought this sa Shopee for only 99 pesos. So, after that, sanay talaga akong inukuna ang kilay sa lahat. So, let's use this Sace Lady Pro Eyebrow Pencil. 2-in-1 na siya. May brush. At ito yung pencil na pangkulay. In dark brown shade siya. So, this is how I do it. Ako nagpapawas kasi masakit. Saka nagamay ko naman na yung shape ng eyebrow ko. So, madali na siya. Sinusundan ko lang. Okay, so nakikita nyo ng maraming gala. So, gamitin natin ang mahiwagang cotton buds. This is my way of doing it. Bawasan natin yung tingkad ng kulay, yung mga kalat-kalat. Ayun, kasi naman masyadong dark. Tama lang, parang natural. Dati umaabot ako ng 30 minutes sa pag-aayos ng kilay. Pero ngayon, gamay ko na. Sa araw-araw, kailangan may kilay. Manipis lang kasi yung bigla ng buhok ng kilay ko, so kailangan natin mag-ganito. By the way, I bought this for only 80 pesos. 80 pesos lang siya guys sa Shopee. Then, I'll use this Sace Lady Concealer din. I bought this for 99. Gamitin natin to para malinis yung gilid ng ating kilay. Dati pala guys, sobrang mas manipis pa yung hila ng buhok ko. Gumamit lang ako ng castor oil. Totoo yun. Sa pilit na ito, kaya medyo mababa siya. Castor oil na nabibili sa mercury. Other side. Uy, wag ang cotton buds ulit. O, diba? Kilay goes. Pag ganun.
Let's use this Sace Lady concealer for only 99 pesos lang, guys. Actually guys, hindi talaga ako nag-limit na. Pag may okasyon lang. Let's use this brush na nagbili ka rin sa Sace Lady sa Shopee for only 79 pesos. Dalawa na siya. What I like about it is may sponge na siya, meron pa siyang brush. Natural shade lang yung pinili. Then, foundation from Maybelline. Clear Smooth All-in-One in natural shade din siya. Ito dati na to sa akin. Ito lang yung ginagamit kong foundation. For oily face, tsaka hindi siya irritating sa face. Hindi na ako nagbago ng brand sa foundation. So, Maybelline lang. Okay, next, for the eyes naman, I will use this Careline Shadow Palette. Maganda to siya kasi marami na siyang kulay. Plus, may metallic shades pa siya. I bought this for 180 pesos only. For the base, gamitin natin to. This one. Unlike sa other eyeshadow, diba? Flakes-flakes siya. You need to put some water pa sa brush mo para kumain. Pero this one, hindi na kailangan. Next, gamitin natin to, this one, sa gitna. Brown siya. Yung kanina ginamit ko, may pagka-orange na brown siya. Then here, maglagay tayo ng ito. Gamitin natin dito. Sa ilalim, maglagay din tayo ng yung metallic brown. Let's put some liquid eyeliner using this liquid eyeliner from Detail Cosmetics. I bought this for 90 pesos lang nun. Mas comfortable pala ako gumamit ng parang pencil type kaysa dun sa mga distaw-staw ba. Kasi mas madali siyang control. After that, let's put some false eyelashes. Nabili ko to sa bentahan ng kulay ng buhok sa Libertad. 100 pesos lang. Let's use some tweezers para hindi siya
tapos kamay. Natin siya lagyan ng mascara. Tayo na't mag-concealer using this Everbelena Sculpt Pro Stick. Ganda siya kasi mayroon na siyang, nakita mo siya, ang kulay niya. Ang pinili ko yung medium. For the nose, gamit tayo ng brush para panatay. Let's kuha. Let's use this Pop Cheek Compact Blush. The peachy pink shade siya. I bought this for 99 pesos sa Sace Lady. Let's use this brush. Highlighter. Rose gold shade siya. I bought this for 70 pesos na. For the lipstick, let's use this lipstick from Detail Cosmetics in Raiza Contawi shade. Medyo pink siya na parang nude, ganun yung kulay niya. Ito na yung makeup. Let's fix the hair.
Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilag. 1, 2, 3, 4. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nagkakabaliw. Ano ba ang ginawa ko at pinaaliw? Tanaw ka, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Thank you, Miss Nika Nidwa, for requesting to do this vlog. Take care. Keep in touch with my YouTube channel. If you like this video, please give it a thumbs up. If you haven't subscribed in my YouTube channel, please subscribe. Please like, comment down below yung mga suggestions nyo, share, and click the notification bell para updated kayo sa mga future vlogs ko. Feed your brains with glucose and good thoughts. Gusto ko healthy ka. Thanks for watching!